po mga taga-pakinig at mga taga -subaybay. At sa lahat po ng na mga nanonood sa atin sa Facebook Live Kaya po ay nakatune in ngayon sa Cool radio DWEN 100.5 FM At ito po ang programa ng Charles of Christ Ang Balitang Biblia Ako po si Brother June Layusa Kasama ko sa paglilingkod na ito ang ating mga kapatid Ako po si Brother Sammy Velasco Ako po si Brother Jason Atbuya Magandang hapon sa inyo mga kapatid Magandang hapon, Magandang hapon din po And Brother Jason, pray po muna tayo bago tayo mag-start Sige po, samahan niyo po kami sa panalangin. Mapagpalang Diyos, kataas-taasan at makapangyarihan sa lahat. Pagka na may likha ng lahat ng bagay, purihin at sambahin po ang inyong dakilang pangalan. Panginoon, salamat sa araw na ito, sa oras na ito, sa buhay at kalakasan na ipinagkakaloob mo sa bawat isa sa amin. Salamat po sa lahat ng mga bagay, pagkain, pananamit, lahat ng aming pangangailangan na binibigay niyo po. Salamat po. At kami po ay humihingi, Panginoon, ng Patawad sa lahat po ng aming mga kasalanang nagawa, nasalita o naisip man. Panginoon, uh, tulungan niyo po kami na patuloy na mapaglabanan, pa iwasan ang lahat ng uri ng gawang masama at mga tukso. Kaya mo, Panginoon, um, dumadalangin kami sa oras na ito. Mingi kami ng uh, karunungan upang sa aming pagsasalita, hindi kayo magkulang o migit sa mga nakasulat sa Biblia. At ganyan din po, idinadalangin namin ang aming mga tagapakinig at tagapanood sa Facebook. Bawa po'y tulungan niyo po ang bawat isa na magkaroon ng bukas na puso at kaisipan at sundin kung ano lamang ang mababasa ayon sa inyong kalooban. Kaya din po inadalangin namin ang, uh, ang aming pamahalaan, ang aming gobyerno na no, po'y magkaroon ng maayos na pamumuno o pamam pamamalakad ang mga nakalukluk sa pwesto. Kayo na pambahala sa kanila na uh, magbigay ng mga pagpapalang nararapat at kalakasan sa mga nanumuno. Kaya din po itong uh, uh, call radio ang buong staff na namin na magkaroon ng uh, kalakasan, kasiglahan at magandang kalusugan mga staff at uh, kayo na paong magpala sa bawat isa. Panginoon, sa lahat ng tao na namin na mag, nawa po uh, magkaroon ng kalakasan katatagan sa panahon ito ng pandemya. Nawa matapos na ito at gumaling na rin po ang mga may sakit o tinamaan ng virus. Panginoon, salamat po sa lahat ng mga bagay. Papulit pa sa ay dinadalangin at itatas namin sa inyo sa dakilang pangalan ng inyong anak na si Jesus. Amen. Amen. Sa ating pagpapatuloy, mga kaibigan, kung meron po kayo mga katanungan, uh, mga text na pwede po natin pag-usapan or mga pray request, pwede po kayo magtanong sa ating pong number sa smart. Ano po? 0998-549-1757 Para sa smart po yan, 0998-549-1757 Kung kayo po ay uh, naka-TM, Uh, pwede po kayo sa 0916-1154-806. Ulitin ko po, 0916-1154-806 para sa ating TM po yan. So, sa lahat po ng ating po mga taga subaybay dyan, samahan niyo po kami sa loob po ng kalahating oras na ito ng pagsasayang pagpawid para po sa Balitang Biblia. Okay? And sa ating pagkapatuloy, ay uh, patuloy natin pinag-aaralan yung po nga uh, kalaban naman ng... Uh, uh Dios ano po uh, patay na rin sa request na po ng tagapakinig na talakayin natin itong uh, kalaban na ito ng ating Diyos na buhay so siya po ay si Satan Kahapon po na nandun na tayo sa kanya mga karakteristik, ano po ano ba yung kanyang uh, mga daan para ang tao ay kanya mabihag so ginagamit po niya yung uh, pitan ng mata pitan ng laman at saka yung kayabangan sa buhay no so, yan po yung ginagamit ni Satanas and of course siya po ay uh, Uh, isa sa mga karakteristik po niya ay yung tinatawag na mandaraya. No? 2 Corinthians 11, uh, verse 3, kapatid. 11, verse 3 ng ikalawang Korinto. Okay? 11, verse 3. Opo. Ngunit ako ay natatakot, baka sa anumang paraan, kung paanong si Eva ay nadaya ng ahas sa kanyang katusuhan, ang inyong walang malay at malinis na mga pag-iisip na kay Kristo Isu, Kristo ay pasamain. Okay, so sabi niya, nakita natin na kagaya ng ginawa ni Satanas kay Eva. No, sabi dyan kung paano nadaya ng ahas. No, yung yung pong ginamit niya na salita ay uh, sabi dyan, serpent beguiled Eve. No, ibig dinaya niya no si si Eva. So ang ang tawag kay Satan ay ahas, no? Mamaya patutunayan natin yan sa mga talata din ng Biblia. So tinawag din siyang uh, ahas, matandang ahas, no? Tinawag din siyang matandang dragon. Lahat 'yan bibigyan natin ng talata, ano po. And then sa chapter 13 ah, verse 13 naman kapatid. Nandoon din yung pagkaka uh, banggit sa kanya ano po. So siya ay isang mandaraya and then siya po ay uh, nagkakalat uh, ng mga maling doktrina. Sabi niya na ni kapatid na Pablo sa 13 kapatid. Sapagkat ang mga gayong tao ay mga bulaang apostol, mga magdarayang manggagawa mm. na nangagpapakunwaring mga apostol ni Kristo. 14. At hindi katakataka, sapagkat si Satanas man ay nagpapakunwaring anghel ng kaliwanagan. So nakita natin, hindi, sabi ni mismo ni, kapatid na Pablo sa mga taga-Korinto, hindi po katakataka yan. Hindi katakataka dahil si Satanas man ay kaya niya magpakunwaring anghel ng kaliwanagan. Hmm. So, kaya niyang magpalaganap ng maling doktrina. Uh -huh. Kasi, kumbaga, parang ano nga eh. Is, kaya nga, mandaraya eh, di ba? So, siyempre, kung ang tao gustong lumapit sa Diyos, dadayain niya, nung no, Para bagang maka din siya. Uh -huh. O parang Diyos din siya. Kaya sabi dito ni kapatid na Pablo, no? Mga bulaang apostol eh. Mandaraya ang manggagawa. Yan yung mga nagpapakunaring apostol ni Kristo. Uh -huh. And then, Wag na tayo magtaka kung bakit ganoon kasi kagagawan po ni Satanas 'yan kung bakit may mga maling doktrina, mga maling uh, mga manggagawa o yung mga mandaraya manggagawa. Kasi kahit si Satanas, kaya niya mag-anyo ng anghel ng kaliwanagan. Mm -hmm. O oh, edi kung ganoon na makita mo talaga, ay eh, talagang mapapahama ka. kaya isa sa mga babala ni kapatid na Pablo, Galacia 1 talatang 6. Kahit anghel ang sa sa'yo, huwag kang maniniwala. Kasi bakit kayang mag-anyo ni Satanas ng anghel ng kaliwanagan eh? Para lamang iligaw ka sa mga maling doktrina. Kaya napaka-the best na kung ang pag-uusapan natin ay doktrina lamang talaga ng Biblia. Dahil kung ma ma liligaw ka o mawawala ka sa alignment ng doktrina ng Bible, doon na papasok yung daya ni Satanas. Mm Huwag -hmm. mo sabihin maliit na bagay lang yan. Malaking bagay po sa Diyos yan. Kasi bakit? Ang daya nga po, lagi nating sinasabi. Ang daya, maliit lang po yan. Mm -hmm. Hindi natin napapansin pero daya na. No, kaya huwag mo sabihin, hindi, sa Diyos din naman yan. E ano kung hindi naman mabasa sa Biblia yung mga pangalan nila, yung katawagan nila, sa Diyos din yan, Diyos din ang tinatawag niyan. No, kung baga parang passive tayo pagdating sa Panginoon. Pero dito, mahigpit na binabanggit po ng Biblia na kahit sa tanas, kaya niya mag-anyo ng anghel ng kaliwanagan. Isang babala pa, Galatia 1, talatang 6, sabi ni kapatid na Pablo. Ako'y namamangha na kay dalinin yung nagsilipat sa ibang ibanghelyo. Mm buhat sa tumawag sa inyo sa biyaya ni Kristo na ito hindi ibang ibanghelyo kundi mayroong ilan na sa inyo'y nagsisiligalig at nangag-iibig na pasamain ang ibanghelyo ni Kristo datapwat kahimat kami o isang anghel na mula sa langit ang mangaral sa inyo ng anumang ibanghelyo na iba sa aming ipinangaral sa inyo ay matakwil. So ano sabi diyan? Pinasasama po yung ebanghelyo ni Kristo. Kaya ang babala ni kapatid na Pablo, kahit may anghel pa pumunta sa inyo, kay kayo maniniwala. Basta hindi dala yung ibanghelyo ni Kristo. Mm -hmm. So kung titingnan yung maigi, kung, kung ilalagay natin sa literal, ha? kasi siyempre, spiritual yung pinag-uusapan dyan. Oh. Kung iliteral natin, mismo anghel pumunta sa iyo, pero hindi dala dala yung ibanghelyo ni Kristo. Diba? Maniniwala ka ba sa kanya? Di eh, ba? naniniwala sa anghel. O, oh, totoo po yun. Napakaraming naniniwala sa anghel. No, eh, hindi nga anghel, pinaniniwalaan eh. Oh. Yung kapwa nga lang tao na naging santo eh pinaniniwalaan na. Oh. Eh, lalo pa kaya kung anghel. Amen. So, ang babala dito ng Bible, kahit anghel pa, sabi ni kapatid na Pablo, sabi niya, kahit ako, huwag kayong maniniwala pag hindi nadala yung ibanghelyo. Oh. Mm. Second Thessalonians, kapatid, chapter 1, uh, uh, chapter 2, verse 1, patuloy. Ano sabi diyan? Second Thessalonians? Opo, 2, 1, patuloy, kapatid. 2, verse 1. Ngayon aming ipinamamanik sa inyo, mga kapatid, tungkol sa pagparito ng ating Panginoong Heso Kristo hmm. at sa ating pagkakatipon sa Kanya, upang huwag kayong madaling makilos sa inyong pag-iisip at huwag din naman kayong mabagabag, maging sa pamamagitan man ng Espiritu o sa pamamagitan ng salita o sa pamamagitan ng sulat na waring mula sa amin, na waring bagang nalalapit na ang kaarawan ng Panginoon. Hmm. Huwag kayong padaya kaninuman sa anumang paraan sapagkat ito'y hindi darating maliban ng dumating mula ang pagtaliwakas at mahayag ang taong makasalanan ang anak ng kapahamakan yon sino yon nasa masalangsang at nagbambataas laban sa lahat na tinatawag na Diyos mm -hmm. o sinasamba ano pat siya ay naupo sa templo ng Diyos na siya ay nagtatanyag sa kanyang sarili na tulad sa Diyos yon nakita po ninyo yan po ang karakter ng mga tinatawag na mga bulaan 'Di ba? Sabi niya, nagtatanyag na parang siya din ay uh, siya, siya din ay dios na. Nakita po ninyo, meron po mga gumagaya yan eh. 'Di ba? Talagang kiniklaim na siya na, na siya na din yung dios. Uh -huh. sabi diyan, uh, wag wag daw dapat madaling makilos yung pag-iisip natin. Itong sulat na ito, napakatagal na ito. Na sinulatan niya yung mga unang Kristiyano. Uh -huh. Na sabi niya, pag may dumating sa inyo na mga maling turo, Huwag kayong madaling makilos, huwag kayong madaling maikayat. Uh -huh. Kasi meron talaga mga darating nasabi diyan na ang, ang, kanilang pagdating ay yung pagtaliwakas no para ihayag yung taong makasalanan yung anak ng kapahamakan anong ginagawa nila laban sa lahat ng tinanong tumatawag sa Diyos o yung mga sinasamba di ba nauupo sila sa templo ng na Diyos Nagtatanyag sa kanilang sarili na parang mga Diyos na sila di ba at may himala pa yan tinay mo yung verse 9 kapatid maghihimala pa yan mga yan Siyan, siya na ang kaniyang pagparito ay ayon sa paggawa ni satanas na may buong kapangyarihan at mga tanda at mga kahangahangang kasinungalingan mm -hmm. at may buong daya ng kalikuan na, na nangapapahamak sapagkat hindi nila tinanggap ang pag-ibig sa katotohanan upang sila'y mga ligtas dapat mahalin natin ang katotohanan eh. kasi kapag ka may daya na po yan alam na natin kay satanas yan big deal po ito eh, malaking usapin po ito na ibig sabihin sa isang pananampalataya, pagka yan po ay hindi mo makikita sa Biblia, o merong ibang katuruan na may halo na ng doktrina ng tao, turo na ng tao, daya na po ang tawag oh. dyan. Yun po yung sinasabi mismo ng Biblia. At yung mga daya na yan, nag na sila sa kanilang sarili mismo. Yung iba nag-claim na sa kanilang sarili mismo na parang Diyos na sila. Oh. Na sila na ang nasusunod. Sinakita po ninyo, eh, huwag kayo magtaka. Sabi dyan, kaya din nilang maghimala. Ang problema kasi nung mm. Sabi dito, hindi yung totoong kapangyarihan. Kahanga-hangang kasi nung halingan, yun pong nakalagay doon. May daya ng kalikuan sa mga napapahamak. Kasi yun ang, yun ang hinahanap kasi ng mga gusto mapahamak eh. Ayaw nila ng totoo. Ang gusto nila yung ganito, yung ganyan, yung, yung niluloko-loko sila. Ay di binibigay sila ng Diyos sa ganong paraan. Oh. kaya anong nangyayari sa kanila? Lalo silang nadadaya. Yun ang hinahanap nila eh. Pag hinahanap mo himala, hindi eh, siyempre, maghahanap ka nung naghihimala. Oh. Tama? Opo. Parang ano yun? eh, parang may pilay ka. Siyempre, gihahanap ka ng manghihilot. Mm. O, oh, di yun ang makikita mo, manghihilot talaga. Tama ba? Kung anong hinahanap ng tao, yun yung nakikita niya. Uh, Doon siya, siya, siya napupunta talaga. Eh, sabi dito, kung hindi mo mahalang katotohanan, at gusto mo nung dinadaya ka, talaga madadaya ka. You see? So, ang katotohanan po, yan po yung naguumigting sa Biblia. Hindi po natin pwedeng tanggalin yan dyan eh siya ang nagsabi sa atin na ito ang katotohanan ng salita ng Diyos. So, anumang maliit na bagay na hindi mo mababasa sa Biblia pero kinokonek sa espiritual na kalagayan, daya po ang tawag ng Biblia dyan. Daya po ang tawag ng Diyos yan. At sino may kagagawa niyan? Ang Diablo. Mm -hmm. Dahil gusto niyang iligaw ang mga tao. Gamit din yung salita ng Diyos. Kaya di ba, panahon na, mga kaibigan at mga kapatid, buksan natin yung ating kaisipan. Kung gusto talaga nating maligtas, Make sure na talagang walang labis, walang kulang ang ginagawa mo, nasa Biblia talaga. Mm. Hindi yung basta-basta na lang nakagisnan mo yan dahil yan ay yung nakagisnan mo, yan kaagad ang ng totoo. Oh. Hindi, merong Biblia eh na nagsasabi kung anong katotohanan dahil ang Bible ito yung salita ng Diyos. Kaya binibigyan tayo ng pag-iingat noon ng Panginoon, ang kalaban natin ay masyadong madaya. Mm -hmm. Mandaraya yan. Kaya nga sinasabi ng Bible, eh, kung paano kanya dadayain, kaya niya mag-anyo ng anghel ng kaliwanagan. Kaya niyang mangaral ng salita ng Diyos. Katunayan, kung ikaw ngayon nakikinig ka, wala kang memory verse, si Satanas may memory verse. Kaya niya magkabisado ng memory verse. Naalala niya 'yung binasa natin noong Karang araw. 'Di ba? Tinukso niya si Jesus Christ. Oo. Oh, anong panunukso niya kay Jesus Christ? Ano sabi niya kay Jesus Christ? Oh. Tumalon ka. Nasusulat. Di ba? Ginamitan siya ni Satanas ng nasusulat eh. Eh, kayo, ikaw eh, nakikinig ka. Wala ka man lang kami mo mem memory. Talo ka ni Satanas. Uh -huh. Si Satanas may kabisadong salita ng Diyos. Uh -huh. Di ba? At meron pang mga ano dyan na siya ay sumasamba sa Panginoon. Uh -huh. No? Kaya yun siya sabi po ng, natin dito. Alam niyo mga kaibigan, mga kapatid. Napakadaling gawin ni Satanas yan. Dahil alam niya ang espiritual eh. Alam niya ang espiritual. Alam niya kung paano dayain yun. Uh -huh. Kaya kaya niya, kaya kaya, kaya niya dayain ang mga uh, gustong talagang magaya. Alam niyo sa mayroong nagsabi sa akin ano po, na yung mga uh, mga nagtatrabaho sa bangko, ang pinag-aaralan pala niyan para ma-detect nila yung yung peke na pera, yung totoong pera. Oh. Hindi nila pinag-aaralan daw yung peke na pera. Yung totoong pera pinag-aaralan nila. Para pagdating sa kanilang peke, alam nila peke yung kasi alam nila kung anong totoo. Oh. Ganyan din po tayo dapat sa salita ng Diyos. Alamin natin ang totoo sa Biblia, hmm. sa salita ng Diyos. Dito po ako nakikahit sa Church of Christ eh. Kaya ako nakikahit sa Church of Christ. Kasi yung sinasabi nila na talagang biblical, biblical talaga. Talagang nakasulat sa Bible yung mga gusto nating sundin. Yung iba, hindi nga lang tinatanggap kasi pag sinunod mo kasi yung Bible, para kang grade 1 eh. Oh. No, na talagang kung ano yung nakasulat, yun lang. kaya nga sabi, na sabi nung kausap natin, ay, high level na kasi kami. Oh. Kaya kayo, hindi nyo maintindihan eh. Yung level kasi ninyo, mababa pa. No, yan yung baser natin nung, yung, yung mga nakarang araw pa. No, na ganun yung pagtingin niya sa atin. Ha? Naku, wala, wala daw talagang ah, Pinanood niya pa tayo sa YouTube. Oh. Thank you. Pinanood tayo sa YouTube. <laughs> Pero wala daw talaga. Kasi bakit? Basic na basic kasi itong Bible eh. Pero hindi ka nito ililigaw. Pag binasa mo ito ng diretsyo, hindi ka ililigaw niyan. Ang makapagliligaw sa'yo, yung magagaling mag-ano niyan, magpilipit niyan o mag-interpret na parang kagagaling magpaliwanag ng Biblia. Alam niyo itong Biblia, isinulat po ito para sa mga pangkaraniwang tao. Maiintindihan po ito ng pangkaraniwang tao. No, kasi ang iniisip ng iba, kala nila yung Bible, mahirap intindihin. Hindi po. Napakadaling intindihin ng Biblia. O no, kasi bakit? Isinulat e, ito ng Diyos para sa atin eh. Alam ka namang pahirapan tayo ng Diyos na intindihin itong salita niya. Isalita e, nga niya ito. Gusto niya maligtas ng lahat ng tao. No? Sa totoo lang, hindi kami nag-aral ng Bible School. No? Pero bakit naiintindihan natin itong salita ng Diyos? Kasi payak ang puso natin eh. Noong nangangaral si Jesus Christ noong unang panahon, sino makakausap niya? Mga mahihirap. Mga mahihirap na tao, mga walang pinag-aralan. Sino kumukontra sa kanya? Mga may yung mga pare, yung mga eskriba, yung mga nasa templo noong unang panahon. Nakita po ninyo? Ganyan po, kahit sa panahon natin ngayon, yung mga pangkaraniwang tao, yung mga ang puso ay payak, madaling maintindihan ang Biblia. Pero pag nagaling-galingan ka, hindi mo talaga maintindihan yan. Kasi bakit? Isa yan sa ginagamit ni Satanas para mandaya. O isa pa, Unang Timoteo 4, talatang 1 kapatid baka oh, sa natiyo sa at tawag kay Satanas ay uh, uh, sabi diyan mga mapanghikayat mm -hmm. no mo. Ngunit hayag na sinasabi ng espiritu na sa mga huling panahon ang iba'y ay magsisisi sa pananampalataya at mga kikinig sa mga espiritu mapanghikayat at sa mga aral ng mga demonyo Naku po ano yan Brad Sam Aral na mga demonyo May aral din pala mga demonyo In mm -hmm. kasi nasabi natin kanina eh kaya pala kaya din niya mag-anyo ng anghel ng kaliwanagan kasi may aral din siya. Ano sabi ngayon ng Bible? Ano ang aral niya? Tuloy mo po kapatid. Sa pamamagitan ng pagpapaimbabaw ng mga tao na nagsisipagsalita ng mga kasinungalingan na hiniruhan ng kanilang mga sariling budhi ng waring bakal na nagbabaga hmm. na ipinagbabawal ng pag-aasawa at pinag-uutos na lumayo sa mga lamangkati na nilalang ng Diyos upang tanggapin na may pagpapasalamat na mga nagsisisampalataya at nangakakaalam ng katotohanan. Oh, may exam tayo. Mm. Tanong lang. Alam nyo ba yung religion na nagbabawal kumain ng karne pag Friday at saka mahal na araw? Ko mm. ko yan. Ito yung sinasabi ng Bible. Pagdating ng panahon na yun, sabi dito, merong mga magbabawal ng pagkain ng karne at bawal mag-asawa. Sino yung bawal mag-asawa? Sagutin o kayo na lang din magsagot niyan. Alam niyo kung sino 'yan eh. Baka sabihin niyo naninira tayo. Sinasabi po ng Bible 'yan. Yan po ay aral ng demonyo. Magiging mapanghikayat ang demonyo kasi pag naman nagbawal ka mag-asawa, hmm. parang meron kang spiritual na talagang ibibigay. Oh. Pag naman may nagbabawal ka ng mga pagkain ng ganun, parang kabanal-banal mo. Kasi bakit pati yun binabawal mo para ikaw ay uh, maging malinis o maligtas ka. O talagang maging kabanalan kaya bawal yan kasi may simbolo yan para sa kanila. Uh, Pero anong sabi ng Biblia? Aral po ng Biblia. demonyo yan. Revelation 9 verse 20 kapatid. Tignan po ninyo. Revelation 9 verse 20. Kaya pagka pinagbabawal ang pagkain ng mga karne, hmm. pinagbabawal yung pag-aasawa, yan po ay isa sa mga aral ng demonyo. Nakasulat po sa Biblia yan. Kaya demonyo pinag-aaral natin. Si Satanas pinag, sa pinag natin eh. Kasi bakit? Dapat malaman natin kung ano yung kanyang ginagawa para makaiwas tayo. 9.20 kapatid. At ang nalabi sa mga tao na hindi napatay sa mga salot na ito ay hindi nagsipagsisi sa mga gawa ng kanilang mga kamay upang huwag sumamba sa mga demonyo at sa mga dios diyos ang ginto at pilak at tanso at bato at kahoy na hindi na nga kakakita ni na nga karirinig man ni na nga kalalakad man Diba? Kahit nung unang panahon talaga meron po mga sumasamba na hindi nila namamalayan sa mga demonyo At sino na yung demonyo na yun? Yun yung mga gawa ng kamay bato pilak tanso Diba nakalagay dyan? Bato, kahoy You see? Hindi natin alam yan. Pero ngayon alam mo na na yan pala ay ginagamit ni Satanas bilang panghikayat niya at pandaya niya sa mga tao para iligaw ang tao sa tamang espiritual na pagsunod sa Diyos. Pinag-aaralan natin ang Biblia. Yan, kung magagalit kayo sa akin o sa amin, dahil sinasabi namin ito, actually, may karanasan kami rito eh nung tinalakay namin ito sa isang inaralan namin, hindi na kami pinabalik uli. Kasi bakit? Eh, halatang halata kasi kung sino itong nag-aaral na ito na bawal magkain ng karne at saka bawal mag-asawa eh. Halatang halata, nasaktan sila kasi sinasabi, aral ng demonyo eh. eh hindi na kami pinabalik nung susunod. Ang sabi dito, pagka mahal mo ang katotohanan, pagka nagsalita sa iyo ang salita ng Diyos, ang Biblia, makinig ka. Kasi para sa iyo din yan. Para maligtas ka. Hindi hindi ito tinalakay dito para awahin ka. Ito tinalakay dito para ibunyag yung ginagawang pandaraya ni Satanas sa buong mundo. Mm. Na nagkukunwari siyang anghel ng kaliwanagan na parang tama yung kanya pong mga sinasabi. At sabi niya, huwag magtaka. Mm. Dahil si Satanas may mga anghel yan. Na may turo yan, may doktrina yan, may pagsambayan. Mm at sinabi ng Biblia kung ano at sino Di ba? Ay, pagbabawal ng pagkain nila kati, talagang binabanggit sa Bible yan. Eh, talagang ano eh. Ay, nako tinan nyo sa Old Testament, kapatid. Reviewin lang natin sa glit. Uh, Deuteronomy 12, verse 15. Tinan po ninyo. Yung lamang kati nga pala dyan, ano? kasi King James Version itong gamit natin. Yung lamang kati, ano po yan? Meat sa Carney. English eh. So, sabi dito, and commanding to abstain from meats. Mm. Meats. Karni po yun. So, yung lamang kati, ibig sabihin, lamang kati, yung karne. Oh. Okay? So, pag mayroon po palang nagbabawal na o bawal ka kumain ng ganitong karne o ganyan, ay, eh, aral po ng demonyo. Hindi, aral ng Diyos. oh, pero ano ha? baka ma misinterpret nyo kasi ang mga doktor nagbabawal kumain ng karne sumunod kayo sa doktor doktor yun hindi yun spiritual doktor yun pangkalusugan natin pangkalusugan yun, yun. iba naman yun ano kung ba binawalan ka o bawal kang kumain ng karne kasi high blood ka sumunod ka sa doktor oh. hindi yun aral ng demonyo kasi hindi naman pang-espirituwal yung sinasabi ng doktor oh. pangkalusugan yun okay baka ma misinterpret oh. tayo dito hindi. Mm. <laughs> okay Deuteronomy kapatid. 12 verse 15 12 verse 15 mm. Gayon may makapapatay ka at makakakain makakain ka ng karne sa loob ng lahat ng iyong mga pintoang daan, uh -huh. ayon sa buong nasaan ng iyong kaluluwa, ay, ayon sa pagpapala ng Panginoon mong Diyos na Kanyang ibinigay sa iyo, ang marumi at ang malinis ay makakain niyaon, gaya ng maliit na usa at gaya ng malaking usa. Sabi ng Diyos, sige, kumain ka ng karne, hanggang magsawa ka. Oo. Sabi ng Diyos, yun mismo eh. Kahit sa Uh, uh, Acts chapter 10, di ba? Hmm. Pagbabaan ng mga karne, sabi ni kapatid na Pablo, Panginoon, di kami kumakain yan eh. Oh. Sabi niya, kainin mo. Nilinis na ng Diyos yan. Kaya hindi na talaga pinagbawal ng Diyos yan. Kaya kapag ang ka, isang religion, may isang religion dati tayong oh. ano dito, di ba? Bawal kumain ng karne. Oh. Ako, eh, tinalakay natin yan, di ba? Oh. Pagka bawal po, pang religion, inilalagay mo, aral po ng demonyo yan. Hmm. Hindi ako nagsabi ah yung pong Biblia. So, sa ating pagpapatuloy, may oras pa tayo, no? Marami pong mga katawagan sa Bible si Satan na nakasulat sa Biblia figuratively, or yun yung mismong paglalarawan sa kanya. Pero ito isa, ah, kasi minsan si, si, si Satanas napagkakamalang Lucifer yan, eh. Tinayin nyo sa Isaiah 12, verse 10, kapatid. Isaiah chapter 4, verse 12. Isaiah chapter 4 verse 12. Diyan kasi, binabanggit dyan. Ah, tama ba? Isaiah 4 verse 12. Eh, dagdag lang natin yan. Isaiah chapter 4. 14 pa okay. 14 verse 12. Ano ba sa'yo? 4? 14 verse 12 kapatid. 14 verse 12 ng Isaiah. Anot nahulog ka mula sa langit o tala sa umaga, anak ng umaga, paanong ikaw ay lumagpak sa lupa ikaw na siyang nagpahina sa mga bansa. Ano sa Tagalog? Tala sa umaga. Uh, sa umaga. Ano sa English kapatid? For how the for how the fallen from heaven, O Lucifer, so, son, uh, of son of the morning. For Sa'ya. So, yeah. how, how art thou? Sabi hmm. niya. How art thou? Hmm. Fallen from heaven, O Lucifer. Hmm. Si Lucifer po, hindi po ito si satanas dito sa tinutukoy ng Isaiah 14.12. Tala. Hmm. At dito lang po ninyo makikita yung Lucifer na yan sa Isaiah 14 verse 12. Yung Lucifer po dyan na tinutukoy ang hari po ng Babylonia, hindi po si Satanas. Ay, maling katuruan pa rin yan. Tinuturo yan si Lucifer daw, si Satanas. Tinan nyo sa Tagalog, tala sa umaga, yan ang tawag. <laughs> ano siya eh, sikat kasi nung panahon na yon itong hari na ito. Nagpahina siya ng mga bansa. Talagang sumakop siya ng maraming bansa. Pero hindi pa rin siya nakaligtas sa harapan ng Diyos. No, yan po sinasabi diyan. Kaya pag uh, ak akalain natin eh, ay si Satana, si Lucifer yan. Hindi po, mali po, no? Siya po ay si ang hari po ng Babylonia noong time po na yan. Oh, no, uh, pa rin yan pero wala na, ba? Diba? 35 lang tayo. Bukas naman, ala, uh, uh, bukas alamin pa natin yung iba't ibang mga karakteristik ni Satan. Uh, maganda itong pag-aaral natin na ito kasi alam niyo mga kapatid, pagka nabibigyan tayo ng impormasyon kung paano tayo dinadaya, maging maluwag yung puso natin sa pagtanggap. Medyo masakit nga lang na sinasabing dinadaya ka, pero para naman yan sa kabutihan mo eh. Di ba? O, sige po, bati na, meron pa kayong isa't kalahating minuto. Sige po, mag magandang hapon sa ating mga tagapakinig dito sa Colorado at binabati ko yung ating mga viewers sa Facebook Live si Minda Carian Bernaldez at Rafael Ortiz Ruth Dieso and Leonard Layusa. Tapos Trixie Chi Magbanua Ako si Berhel. Oh, si si Fox, magandang hapon. Laura Aquino. And uh, sino pa ito? Alni Timplanza. M. Jovilo. At sa lahat po ng ating mga Rodiesa ito pa. And sa lahat po ng ating mga tagapakinig dito sa Call Radio at mga kaibigan dyan, mga kapatid sa inyong pong lahat. Salamat po at God bless you po. Okay, okay salamat. salamat sa lahat ng mga nanonood sa atin at nakikinig. Maraming salamat po sa inyo at sa uh, kapatid Diyas Japan. Magandang hapon at sa Mercedes, sa Barangay 3, sa ang lahat naman po ng mga kaibigan, mga kamag-anak.